guys! Welcome sa aming YouTube channel, Tres Marias Farm. So ito na nga po guys, umuwi kami dito sa aming Tres Marias Farm. Ito talaga yung pinaka, namin, sariling lupa, sariling farm. So ayan po, dahil nga po ay anihan na ngayon. Kaya andito kami. Ayan, nagpapaani na po dyan sa dulo. Inuna yung hinog na. Ayan, nagpapaani kami dyan. Hataw sila kahit ang init talaga guys ang panahon ngayon. At saka itong dito sa baba hindi pa masyadong hinog, meron pang mga hilaw kaya ito yung panghuli nilang aanihin. So ito nakakamiss guys, 'di ba? Kung maalala niyo po yung nauna kong mga video noon, itong isang dito. Lahat yan gabi. Ngayon ito na lang yung gabi namin oh. Kakaunti na lang. Kasi nga ang hirap kasi mag-maintain ng pagbubunot ng damo. At saka hindi na rin si papa ko nagtitinda sa palengke. Kaya ayan, ito na lang, pang sarili na lang na pang gulay. Tinaniman na ulit ng palay. Tapos yung dating kangkong yan dati. Wala na rin. Kasi nga, ang hirap-hirap. Laging madamo yung ilalim. Kaya sabi ni father, taniman na lang ulit ng palay. Kasi yung palay, ayan, pwedeng isprehan sa ilalim ng pangpatay ng damo. So ayan po, maglibot-libot tayo dito sa aming kabukiran. Ayan, 'di ba? Medyo malawak din po 'yan, 'di ba? Ayan oh. Hinog na guys yung sa dulo. Sabi. Tapos yung mga niyog namin dito na dati hindi pa namumunga, ayan, ang dami ng bunga. Kakamiss din po yung aming Tres Marias Farm talaga namin. Kasi andun na kami sa kabila eh. Watak-watak kami ngayon. Yung palaging andito, sila father at saka si Bunso. Ayan. Ang ganda ng palay. Ayan oh. So ayan, mangunguha kami ng ni Dos, ng pomelo. Ay wow, namumulaklak na rin pala yung aming mangga dito. Oh, ang daming bulaklak guys. Yung nag-iisang puno namin ng mangga dito na nakadapa na. Nakatukod na lang yan guys. Nakatukod na lang sa ilog, sa sapa ba. Ayan. At namimiss ko na rin yung manghuli ako dito ng isda. Dito guys kasi kahit ganito yan kaliit pero ang dami dyan isda. So ayan, daming bulaklak. Ayan oh. Yung doon sa amin ngayong pwesto guys, ang daming puno din ng mangga doon pero hindi man lang nagbigay ng bunga. Ayan, ang daming bulaklak. Oh, wow. Yan kasi guys, oh, sinasabi ko sa inyo, nakatukod na lang yan sa sa lupa. Sa sapa yung katawan ng mangga kasi nung panahon na panay yung bagyo na tumbayan. At saka yung iba din, siguro nasa 5 puno yan ng mangga dito, nawala na yung iba. Yan na lang yung natira kasi nga natumba nung mga nakaraang bagyo. Noon, ito na po yung aming kaniyugan, di ba? Parang doon lang din sa aming tinitirahan ngayon, yung mga niyog dito. Ayan, ang linis ng ilalim. Ayan. Nakakamiss din. Dati dito ako nagbablog. Ngayon, doon na sa kabila. Ayan. Sipag lang talaga guys yung kailangan sa probinsya kapag meron kang lupa, kailangan, nung binili namin to guys, blanco yan, as in yung mga puno lang dito, itong matatanda na mga niyog. Yan lang yung tanim dito, yung mga matatanda ng niyog, yung matataas na ba. Itong mga panibago dyan, yan ang mga, yan na nakikita nyo dyan, kami na talaga yung nagtanim niyan. Lumipat kami dito, nabili namin to mga taong 2016 na ata. O diba, ang bilis lang guys. Nung lumipat kami dito, agad-agad, nagtanim kami ng niyog. Kaya yan, mabilis lang. Malapit na yan guys, yan oh. Malapit na yan mamunga. Yung iba, meron na. Yung mga naunang itinanim talaga. Yung doon sa may bahay,
Meron na yung mga bunga dyan. Yung niyog. At saka itong mga prutas-prutas na to, dalanghita, itinanim na to ni mother. At saka yung rambutan, yan. At saka doon, lahat yan, rambutan. At yun kay Dos, merong kasoy. Mamumulot din kami ng buto ng kasoy guys. Kasi diba ang sarap ng buto ng kasoy. Lutuin namin. Gagawin namin cashew nuts. So ayan si mother, kumakain na nga. Si Dos nagdadaldal din kasi mag-upload din daw siya sa kanyang reels. So ayan po ang kabukiran at Tres Marias. Ayun na nga guys, ang daming bunga ng kasoy. Ayan, sino ba yung kumakain ng kasoy? Ayun, parang sarap. Oh, yan. Dati guys, hindi kami talaga nito kumakain. Pero nung nag-upload ako, tinikman ko talaga sa harap ng camera. Masarap pala guys. Diba? Ang dumi ng kuko ko. Yan o, masarap pala. Try natin tong kainin. Yan, masarap talaga to. Ang tataba ng kasoy. Ang tataba ng kasoy. Ayan sa taas. Ang dami. Ayun nga, ang daming hinog pala. Oo. Kaya lang guys, hindi talaga kami masyadong kumakain nito. Kumain lang talaga ako nito. Tinikman ko lang ha, hindi talaga isa lang yung kinain ko talaga noon. Nung nag-upload ako nito. Ito yung pangalawa ngayon, itatry ko ulit kainin. Kasi 'di ba, parang ang panghi, lalo na yung hinog na. Parang ang panghi niyan. Parang ang gusto ko itong medyo hilaw-hilaw pa. Juicy fruit. Juicy fruit daw. Oh, sarap yan. Manguha tayo, kaya lang, sino ba yung gusto nito? Sila tita ba gusto nito? Kumakain ba sila ng kasoy? Dalhan natin. Yung habol ko lang dito guys, itong buto. Kasi itong buto, ang sarap nito. Niluluto namin to, sinasangag namin. Ang sarap. Wow, sarap nito. Ang dami. Yan si Dus, panay na yung ngat-ngat, panay yung ngat-ngat, Tuwa talaga ako. Di ba masarap kumain sa mismong puno? Masarap kumain kapag sarili mong tanim. Ikaw ang nagtanim. Yan na si mother, namumulot na ng nyug doon sa may fish pan. Tikman ko nga din to. Mapakla guys. Ayoko magpakita ng mukha. Mapakla. Mapakla siya pero masarap, matamis. Ganyan lang yung ginagawa ko guys. Sinisip-sip ko lang yung sabaw. Yung katas ba? Sabaw tuloy. Sinisip-sip ko lang yung katas ng kasoy. Yun na yun. Hindi ko na ito kinakain. Sip-sip lang yung ginagawa ko. Pero yung Guys, ng aming YT channel, Tres Marias yung, ayan, subukan ko yan. Na malak, na ano na yan. Tres Marias Farm. Baka naman po kayo. Post ko lang kita. So, ayan. Try natin tong hinog. Pag hinog na pala, parang ang daming, masarangasang, ayong, mapakla, guys. Ano, si Kusinira Hardin nila, Sarap na sarap sa pagkain niya, Shy. Kinain mo lahat? Ako hindi, sinipsipan ko lang. Sinipsipan ko lang ng sabaw. Harap pala. Sarap. Ate alaba, isus ko. Malihan. So, meron pa lang guys, nagsabi na masarap daw to lagyan, isaw-saw sa may suka na may sili. Sili ba yun? Susubukan nga namin mamaya pag uwi. Kukuha kami nito. So, ayan. Ang ganda ng bunga. Tara, punta tayo doon sa puno naman. Pupunta naman tayo sa puno ng ano ba yun? Pomelo. Ayan. Ayan At saka doon sa kabila, marami pa doon. Tapos yung guyabano.
Ayan yung maraming bungang suha noon na pagpunta namin dito, ang daming bunga. Ngayon pa wala na, inubos na pala nila kinuha. Ayan oh, ang daming mga pinagkainan dyan sa baba. Siguro yung mga yung mga nag-ani, nagutom. Pinapahinog namin to guys kasi ang sarap nitong suha na to, yung parang galing sa Davao, yung ano, yung laman niyan, kulay pink. Tapos napakasarap. Kailangan pahinugin talaga, yung hinog na as in yellow na talaga, yung yellow na yung kulay. Kaya lang hindi talaga makakahinog kasi nga kinukuha na nila. Ang dami niyan. Pero ngayon oh, natira mga hilaw pa. Yung malalaki dito sa baba, wala na talaga. Hindi na pala namin naabutan. Wala na palang bunga eh. Naubos na yan oh, yung mga pinagkainan nila oh. Ayan oh. Wala na sa may-ari. Hilaw na lang. Pagbalik namin yan dito sa susunod, wala na rin yan. Hindi na namin yan maabutan guys. Ang init-init na, kawawa yung mga nag-aani. Ayun, sumilong sila doon sa may puno ng sampalok kasi ang init guys ng araw ngayon, ng panahon. Kaya kawawa naman yung mga nag-aani. Ayan guys, sobrang tuyong-tuyo na yung palay dito sa dulo oh. Na-overdue na ba? Hindi ka agad na ipaani kasi may ginagawa pa daw yung mga trabahador, may nag-aani din sa iba, sa ibang palayan. Kaya medyo nahuli sila dito sa amin. So ayan na po, naumpisahan na nila kanina mag-ani. Umuwi sila kasi napakainit guys ang panahon ngayon. Kaya mamayang hapon-hapon pa yun. Kasi nga super init ng panahon, hindi kakayanin. So yung doon naman sa dulo, pahinog pa lang, mga sa susunod na linggo pa ata yan, aanihin. Kasi ito muna ang nasa taas kasi sobra na nga sa hinog. Ayan. Diba? Sana naman marami-rami din yung siksik at liglig sana yung mga makuha ditong palay. So ayan guys, maraming salamat po sa lahat ng suportas ninyo sa aming mga upload video. Maraming salamat po sa nagsusupport sa Tres Marias. Ayan, thank you guys. God bless everyone. Shout out po sa lahat ng aking mga ka-sisi loves dyan. Alam nyo na kung sino kayo. At saka sa aking Mommy Groovy na very supportive sa aking mga live. Sinasalang niya guys yung aking live. Shout out po Mommy. Thank you so much po sa iyong love and support sa aming channel. Thank you po. Bye bye.